Face up! Alright guys, so dito tayo, papunta tayo sa mga setup natin, which is yung sa Chateau Hestia Garden Restaurant natin. So nandito na kami, malapit na kami. Kasama ko pala si Paring Dan, kumakain. Okay no, so tabayanan nyo kami, malapit na kami doon. Alright, bye. Alright guys, nandito ulit tayo sa Chateau Hestia. Intimate wedding. So, dito yung ano nila, ceremony with reception ulit tayo. Alright. Alright guys, so ito yung naging final setup natin dito sa Chateau Hestia. Okay, so dito pa rin sa atin yung 2000 watts natin speakers. So may backdrop lights tayo dyan, and then ito yung ating frontal lights. Ayan. Okay, so doon tayo nakapwesto. Ayun, kasama ko si Paring Dan. So okay, ceremony with reception mangyayari ngayon dito sa venue natin, no? So kinalat lang natin yung ilaw sa taas para magsilbing wash, para hindi rekta dun sa mga nasa harap, nasa stage. So meron tayo ditong wired mic with stand, no? And then yan yung mga backdrop lights natin, yan. Alright, so yun, dun tayo nakapwesto. So nagpagapang tayo ng mga wires dyan. And then yung isang wires natin andun. Okay, so wala pang bisita, no? So 1 o'clock ang usapan natin, no? Magte-12 pa lang. So ganyan tayo kaaga rito. Alright, so balik natin, no? Pagka dating na ng mga couple at ng mga bisita natin. Alright guys, ito pala yung masipag naming head coordinator dito, si Sir Joseph. Hi sir. Hello po. Alright, Sir Joseph yan, no? Head coordinator yan. Tapos napakagaling na host nito. Grabe yan. Lahat ng mga pinasok na host nito, napakasaya ng event. Maniwala kayo sa akin. Thank you. Yan Ah, sir. sa mga event natin. Okay, so watch, check nyo yung page nila, no? Joseph Molina at saka Eximia Events, no? So check nyo yung Eximia Event. Okay, ayan ang aking partner. Kita mo naman, almusal pa lang yan. Almusal namin, tanghalian. Meron pa kami pananghalian mamaya. Ayan, busog na busog. Alright guys, so start na tayo. Carlo, can you please raise your right hand? Alright, ang ganda ng sound ng ating microphone. Carlo, do you take Anna to be your wedded wife? Cherish her in sickness and in health. Be faithful to her as long as you both live. I do. Pakibaba ng kanang kamay. Wow. Anna, pakitaas po ang kanang kamay. Napaka-lovely. Anna, do you take Carlo to be your wedded husband? Cherish him in sickness and in health. Be faithful to him as long as you both live. Yes, I do. Salamat po. You may now please.
na yung event namin, no? Ito pala yung event organizer natin, si paring Joseph. So, follow niyo siya, no? Joseph Molina, Eximia Event. Yes. Grabe. Napaka-ganda nang nangyari sa event namin ngayon, no? So, Thank you so much. Ang galing din ng ating lights and sounds. Grabe. Walang katulad talagang partner namin to sa business ng events industry. yes. Yan. Grabe. Thank you so much. sir. Thank you so much, sir. Ingat kayo mag-work. Alright, Bye-bye, God guys. bless.